Buongiorno. Mi amigo, mi amiga. Spanish pala yan. So, good morning. Nasaan tayo sa train kami? Papuntang Italia. Italia from Switzerland. So, where are we? Como arigato, Mr. Robot. Good morning! Morning. Isang magandang morning. Kami pa ay nasa saan tayo? Lake Como, Italia. From Switzerland. So, eto siya. Ano lang, nasa likod namin yung train station. May 1 hour kami na mag pasyal-pasyal muna sa lake. Kasi Pero, go. Kasi mag-ano kami, mag-shopping sa Milan ng Gucci. Ay, umamin. Mag-shopping nga ako. Patay tayo. So yun, ano lang, 2.8 francs na yung binayaran namin papuntang dito. Round trip yun per head. Kasi may Swiss travel pass kami. Kahit parang hindi namin inactivate kasi hindi naman nag-check. Pero, it's a Sunday, so baka ganon. Better sure than sorry. Paano mamaya pag rush hour? Yun. So, intay na kami ng train ride namin. Papuntang Milano Central. Then, day trip lang kami sa Lake Como at Italy. So, let's go! Bawal maiwan. Bawal maiwan. Kasi po, hindi po to all day trip. No. Bawal maiwan. Papabuking ka na naman, wala sa oras niya. Kundi, mag-overnight na naman po kami rito. Pero it's a good thing Sunday kasi hindi ganun kadami ang tao. Kasi maaga pa rin naman. So, let's go! Shall Ayun na. Petrol station. Nilig ko mo. Como arigato disco, Mr. Robot. Como. Ano, tuloy mo. Joligs mo. Gadoy mo. So, yun na yung Lake Como. Yun lang pinunta namin dito. Actually, yung day trip namin, Lake Como lang. Eh, malapit lang din naman si Milan. Milan kami. Eh, hindi rin masyado maraming tao sa train kanina kaya nakakatawa. Hindi crowded. Tapos, ano lang, kasi early morning kami. Nagising kami na maaga. Kaya, good sign. It's a long day. Khalifa Park kayo ngayon. May pine trees sa Khalifa Park. Pine trees daw. Tarito, kasi hindi park. Hampas mo pa. Init! Init na init ka, mas mainit nga sa pinanggalingan natin. Hindi na ako sanay sa init. Wow! Nakatikim ka lang na ano, Natigip lang ng ulan. ng ulan. Alright, here we are. Sa parke nila, sa Corniche. Mga turista. Como canellata.
kami sa Province. province ni Alex. Na kami sa Milan. Tingnan mo yung Grand Station. Welcome to Italia. We're here in Italia. Italia, Milano. Ang Grand Station nila. So grand. Grand talaga siya. Like, sobrang dami Ang tao. daming tao. Well, let's go. Saan? Let's go. Let's go. Tinatawag tayo ng trabaho. Trabaho. Sarap mo. Hampas lupang na yupak. Ganito po kalaki ang station nila. This is the Milano Grand Station. Central. Centrale. Like, sobrang central. Daming tao. So, lambas na kami kagad. Kasi daming tao. Then, hopefully, mamaya pagkabalik namin, madali lang. Magdami pa rin tao. At, yun, madami pa rin tao. So, kaya tayo carbonara. Alright, tara. Let's go! Go! Para Ito lang. magkape sa McDo. Ito tayo. Yeah, yes. Okay, we're here. Then, hindi ko na alam saan tayo pupunta. Kaya nga. So, bibilis na rin natin. Baka maiwan kami pabalik ng Switzerland. Ang dami pong oras. Tapos, may maiwan kami. Siyempre, magka-check-in na naman siya. Lake Como is the Paraan. Lake Como is the key. key. Iba. Iba yung vibes dito. Ito mukhang naging maayos dito. Oo, ito oh. Sa ano? Maganda na. Central District niya. Kanina talaga kakaloka. Iba yung itsura doon sa unang time na pumunta kami sa ibang city. So, sana ito pinupuntahan namin. Sana. Ito may exit eh. Basta Pwede ba dito? hagdan yan na yun, tama yan. So, labas na kami. Paglabas, mag-adjust. Gahanap na lang kami sa Oo, ito. No. restaurant. So, let's go! Ganda siya! He's here! So, may nagawa rin kami tama today. May labas ng train. Ito na yung... Yoko niyan. Ito na yung... Cathedral. Si ano to, diba? Emmanuel. Sino si Manuel? Si Eman. Buntad. Ayan. Yan siya. So, let's go. Take a picture. Nandito kami ngayon sa Plaza ng Milan. Ang turista. Ang Duomo. We're now going to the oldest shopping mall. No, nag-shopping si Alex. Si Alex, nag-shopping yan. Nangyari lang, hindi. Ito na yung church. Hello. So, we're here. Tuturo. Bibiling ko. Tuturo lang. So, this is the view. Tada! So, kailangan makahanap ng makakainan.
over here. Lasagna, carbonara, and coffee. So, kain muna kami. Naghanap na kami sa tabi-tabi. Yung mukha naman siyang masarap. Tabi-tabing mukha naman sa social. So, tapos ito, mag-shopping na kami sa Gucci. Shopping nga ako. Yes! Sana masarap. Nagutom po siya kaya nag-Italy. Let's eat! Nag-crave si Alex. Nandito po kami sa Milan. Huh? Para kumain na. Tan-tan-tan-tan! Jollibee! Oh, yan. Bibili po kami ng Jollibee. Mukhang ako po yung maghintay na may nag-shopping. Pinuntahan po talaga namin to dito sa Milan for this one. So, magtatapon po tayo ng pera. Dito po yung pupuntahan natin. Ako nga walang pera eh. Saan tayo pupunta? Ito lang yung pera ko. Ganit. Wala ka nga palang pera. Wala akong pera. Wala ka mag-shopping, wala kang pera. 3. Hier zijn ze aan tafel, maar normaal gesproken zie je het bed. Ito po yung pinunta talaga namin. 350. 380. Yan po. Pinuntahan po talaga namin. 390. Ito na pa ako. 4 lang yung pera ko. Si tan-tananan, tanan. Kasi lang po ang bata. At may crowd control. Yung duwa mo. Maganda. So, may bata pong nabaliw. Ang dami dito. Nanap ko yung missing piece ko. So, ang mangyayari po ngayon, ako mag-iintay. Pero, laki dito, yung second floor. Tapos, pang kids, madami din. Siyempre, yung alaga ako, nawala na. Nag-shopping na po siya. Kaya wala siyang pera. Ganda binigay sa ni Alex. Yan. Pero, walang ganito. Sabi ko, gawa nga. Tingin sa connect, sa gusto. Tsaka, ito, Birds of Paradise. So, yun na nga po. Pila po kami paakyat. This is for Alex. Alex Paradise. Aba, nautusan mga pumila. So, may hinahanap kasi siya na Star Wars. Piling ko pag meron, bibilhin na ngayon. So, may dala siyang Star Wars. So, sabi ni Alex, pwede-deliver na lang daw niya sa UAE. Yung in-order niya. Kaya... Sana na. Naka-box na. shopping. So, balik na po kami ngayon sa... Lake Como. So, namin ko hanggang ng oras. Then, kapag pwede pa tumambay, tambay muna kami doon. Kain ng gelato. So, let's go! Na ulit kami sa train station. Balik na kami na Switzerland. Dahil na kami pang shopping. Pero ganda rito. Ganda yung ang nakakamiss talaga sa Italy. Architecture. Yes, architecture. Yes. Yes. Additional na yung pumunta ka rito, gusto mo malaman yung history. Kasi mayaman sa history talaga ang Italy. True lalo. Mapasaan mapupunta sa Quezon City. Yes. So, let's go! Back at the station! Bawal magkamali ng platform. Bawal magkamali. So, let's go to platform 6. Dito rin ako nakapag-map. Late na kami. So, 6. Baka maiwan. Ayoko. Nag-shopping ako eh. So, balik na kami ng Switzerland.
So, let's go! Kailangan na yung magmadali. Hindi pwedeng magkamali at mali. Dahil wala nang ride. Pabalik. Galing talaga tayo. So, balik daw kami ng Locarno. Mag-shopping. So, that's it guys for our day tour in Italia, Milano. So, ano siya? Wala namang hiningi sa amin na kahit anong documents. Walang hiningi, pero nag-prepare lang din kami in case. So, sabi kasi nga is you need, may fill up ang forms na pagpasok mo ng Italy. Tapos pagbalik mo ng Switzerland, may fill up ka na travel check. Online lahat yon. No need for PCR swab test as long as meron kang vaccine. Dali nga rin yung document mo. Just in case. Just in case, kumikin ang inoo mo. Tapos, ano lang, tuloy-tuloy lang siya. Muntik na naman kayo maiwan kanina. Hindi So, pag naiwan calculated kami, yun eh. dahil sa Lego, hindi ko na alam saan kami titira. Kasi puno rin siya. So, anyway, ayun, ganoon lang siya kadali. Kaso, ako natakot ako kasi ang daming tao. Diba? Ang daming tao comparing dito sa Switzerland. Natakot ka. Parang din naman. So, puno rin yung train, pabalik. Kaya parang uwi na rin ako nun. Ako. Gusto ko mag-extend. Parang, di ba balik ka dun? quality. Quality! Balik ka, magkita tayo sa Zurich. So anyway, wow, ayun. Parang, Kapit ba? parang, Wala kang pera, sa akin yung pera. Cubao Ligarda lang. Cubao Divisoria. So, what can you say? Can you recommend? Foxtown. Foxtown, and then there's is the key. So yun, then tomorrow, punta na kami ng... Hindi pa namin alam. Mag-book pa lang kami. So spontaneous. Kasi ito mo si Alex, spontaneous. Nahihirapan ako. Wow! So yun, ngayon it's 6 o'clock. Liwanag pa rin ito. So meron pa siyang paano yung accounting. Pag dito sa Switzerland talaga, sinasolo namin yung lugar. Solo namin yung train, solo namin. Sunday kasi ngayon. Park. Sunday, so wala masyadong tao. You see? It's so peaceful. Yeah. So, let's see our next trip. Thank you guys for watching. See you in our next video. Bye-bye! Ang daldal natin, no? 3 minutes, 4 minutes. Or bye-bye!